All right, everyone, and welcome back to my channel. For our video for today, na is kung share sa inyo kung paano tayo makapag install ng Linux operating system using VMware Workstation para magkaroon tayo ng glance at makita natin kung ano ang itsura ng Linux operating system. And actually, na parang mga uh, edition at Uh, developer ng Linux operating system and one of those developer or na develop na Linux operating system ang ipipreset ko sa inyo para magkaroon tayo ng overview. So, to begin with, para may download natin itong gagamitin nating Linux operating system, punta lang tayo sa google.com sa ating pinaka-browser and then i-search lang natin yung Linux Mint download. So, wala siyang letter X. At uh, ito yung mga available download Uh, search results niya uh, or recommendation like Linux Mint download 64 bit at kapag ito yung inyong yung ay makita ninyo yung mga options na meron tayo like the ito yung pinaka homepage ng download Linux Mint 21.3 at yung mga edition dito ay like yung Cinnamon edition Cinnamon Edge or Edge ISO except CE, yung Mate Edition, at saka yung Release Note. So, you can search on Google kung ano ang difference ng mga ito. Since this is my first time na mag install at susubok ng Linux operating system. At ang napili kong gamitin dito is uh, Mate Edition, which uh, based doon sa mga na-search ko sa YouTube or mga forums, ito yung isa sa mga the best at recommended nilang Linux Mint edition na pwede natin gamitin. So, right-click lang natin yan and then open link in a new tab. Tayo ay mapupunta dito sa homepage na ito for downloading Linux Mint 21.3 at ang tawag dito ay Virginia. So, on this page, you can download Linux Mint directly via torrent. Ito yon via torrent. So, kailangan natin ng torrent application dito or as an Uh, direct or yung torrent as an ISO image. So, siya ay naglalaman ng 2.9 gigabytes. Meron siyang installation guide dito. Kung install nyo siya gamit yung uh, clean install, hindi sa VMware. So, meron din siyang release announcement. So, since uh, ayoko mag-download using this one, gagamit tayo ng direct download. So, scroll lang natin yan pababa. At ito yung mga download mirrors na available on different location. So, nagre-range siya from different continents and country from from around the world na available itong download na ito and at the same time ang gagamitin natin dito sa bandang pinakataas ay gagamitin natin yung world so available yung Siku layer online rockers pero pwede yung gamitin yung Canada or US depende doon sa inyong uh, gustong subukan dito so kapag nakapag decide na kayo kung ano yung gagamitin nyo just click yung Siku but anyway guys na download na natin etong uh, ISO image na ito using internet download manager at kapag inopen natin yung uh, internet download manager right click yung file and open folder mapapansin niyo na nakasave etong Linux Mint 21.3 Mate 64 bit doon sa uh, local DC and Linux Mate yung pinangalan natin. So mahalaga natandaan tandaan ninyo kung saan ninyo sinave ang inyong dinownload na ISO image dahil gagamitin natin yan sa ating VMware Workstation. And kapag all set na tayo, kapag okay na tayo, minimize lang natin to And then open natin yung VMware Workstation. So para makapag-install tayo ng Linux Mate, dito sa VMware Workstation, gagawin lang natin is create a new virtual machine. At kapag nag-pop up itong mensaheng ito, i-click lang natin yung typical or recommended and then click lang natin yung next. So, meron tatlong options kung paano natin gustong i-install yung ating ISO like installer disk, yung installer disk image or ISO ang pipiliin natin which is usually pinipili na napakaraming gumagamit ng VMware Workstation is I will install the operating system later. So, click lang natin yung next. And then, sa option na ito is piliin natin yung Linux. At according to some research is uh, wala pang available option dito para sa Linux uh, Mate na dinownload natin kanina. So, sa research na ginawa ko is pinili nila yung Ubuntu 64-bit. And then, kapag all set na, click lang natin yung next. At uh, pwede mo siyang i-rename na, let's say, Mate 64-bit. And then, yung location is pwede mong gamitin to as default. Pero kung gusto mong palitan is pwede kang gumamit ng ibang folder. So, in my case, Punta ako dito sa local disk C and then hanapin ko yung Linux Mate and then click ko yung OK. And kapag all set na ito is click ko yung next. At uh, yung pipiliin natin yung specify disk capacity na kailangan yan I think ng 100 gigabytes. So gagawin natin is piliin natin yung split virtual disk into multiple files. So, ang sabi sa ilang mga research is yung split virtual disk into multiple files ay ginagamit or pinipili para kung sakaling gusto mong i-transfer etong na-create na virtual operating system sa VMware, is pwede mo siyang may install sa ibang mga devices. So, kapag okay na yan, click natin yung next. And then, click natin yung customize hardware. At mahalaga ito para ma-customize natin yung mga ilang mga mahalagang mga bagay dito. So, uh, yung default niya or recommended niya na memory is 2GB lang ang maximum recommended memory is 4.6. So, nandito siya sa kulay blue. So, pwede mo siyang uh, palitan. Okay. By scrolling this one. So, try natin yung 4 sa memory. Okay. And then, dito sa processor, uh, let us leave it as default na lang. Dito sa new CD DVD SATA. So, dapat alam natin kung saan nakalagay yung ating ISO image file. So, click lang natin to and then browse natin. So, eto na siya. So, Linux Mint 21.3 Mate 64-bit. And then, open lang natin siya. Okay? So, make it sure na naka-choose ang lahat ng mga bagay na yan. And then, click lang natin yung close. And then, kapag nasa natin, is click natin yung finish. So, nandito na yung ating Mate 64-bit. So, make it sure na naka-select ito. At kapag naka-select na, is-click natin yung power on this virtual image. And yun. So, every time na meron tayong ini-install na panibagong Linux operating system is magkakaroon ng software updates. So, the following software is available for download. So, VMware Tools for Linux version 10.3.23. So, kinakailangang i-download and install natin. So, wait lang natin siyang ma-download and ma-install. Okay, click lang natin yung yes. Okay, after few minutes, eto na yung pinaka makita nating screen pero hindi pa ito yung pinaka installed na Linux Mint natin. So gagawin natin para completely ma-install yung Linux Mint is etong drive na ito na parang CD is I't right click lang natin and then click lang natin yung open. Okay, so ito na yung uh, installation guide ng Linux Mate natin. So, katulad ng ginagawa natin sa Microsoft Windows, itong graphic user interface ng pag-install dito sa Linux Mate is halos the same lang. So, gagawin natin is pipili tayo ng language. Kung anong language ang preferred ninyo using this operating system. And then kapag okay ka na sa language na napili mo, is i-click lang natin yung continue. And after that, pipiliin natin yung keyboard layout natin. So, dahil ako ay nasa Philippines, usually ang ginagamit namin dito is English at English USA din yung keyboard layout and then click lang natin yung continue kapag okay ka na. Pwede mo rin i-click yung detect keyboard layout para automatic siya mag-detect pero i-click lang natin yung okay since naka-manual select naman tayo. Okay, so next is multimedia codecs uh, required to play some video formats and to properly render some websites. So, gagawin natin we'll is i-click we'll natin yung install multimedia codecs and then we'll click natin yung continue. So, preparing Ubuntu drivers. So, wait lang natin siya. Alright. So, installation type naman tayo. This computer currently has no detected operating systems. What would you like to do? So, pwede natin piliin yung erase disk and install Linux Mint o kaya yung something else. So, since mag-clean install tayo dito, is piliin natin yung erase disk and install Linux Mint. So, click natin yung install now. and then write the changes to disk so if you continue the changes listed below will be written to the disk otherwise you will be able to make further changes manually so basahin lang natin ito later on and click lang natin yung continue and then play natin yung ating region or location so automatically naka-input na siya dito sa Manila or the Philippines and then click natin yung continue. And then, set natin yung mga ilang mga details para sa paggamit natin ng ating Linux operating system like our name, your computer's name, pick a username, and even yung password natin you can choose login automatically or require my password to log in and encrypt my home folder. So, ito lang ang nakacheck natin yung require my password to log in. and then click natin yung continue. so din dito sa pinakabandang babae is kinakapin niya yung mga files na ini-install dito sa ating VMware workstation Alright, after that, the close na yung ating uh, installation wizard. So, meron tayong option after the installation has been finished. You can continue testing Linux Mint now, but until you restart the computer, any changes you make or documents you save will not be preserved. So, gawin natin para fully functional na siya is click lang natin yung restart. And then, tinan natin kung mag-restart yung mismong VMware workstation, or yung installation, or yung uh, mismong Linux Mint lang nakaka-install lang. Okay, so, yan, naglo load na. Yung logo ng Linux Mint. So, pasensya na medyo may kabagalan itong ating device because uh, I'm using a very old model of a laptop. So please remove the installation medium and press enter. Okay, so yan na yung mga logs ng ating pag -i install I think, kanina. So tingnan natin kung ano yung kalalabasan ng ating ginawa kanina. Kung tutuloy ba siya or what are those things kasi even me ay hindi ko maintindihan yung mga bagay na ito. Alright, after that error, ang ginawa lang natin is dito sa VMware is enough lang natin siya and tinry natin i-play ulit and luckily is nandito tayo sa pinaka screen or lock screen ng Linux Mint at i-enter lang natin yung password na nilagay natin napan installation and then click lang natin yung enter And then, pagka-click ng enter is wait lang natin. Mag-load yung pinaka-system ng Linux Mint. And, eto na. Yung welcome message ng Linux Mint sa atin. So, welcome to your new operating system. This welcome screen will guide you through your first steps, show you how to find help and where to get more information about Linux Mint. So, let's go. So, yan check lang natin yung show this dialog at start up. So, andyan yung mga yung ilang mga guide niya like yung desktop colors, system snapshots, and driver manager, and update manager, the system settings, software manager, and even yung firewall. So, desktop colors is very basic lang. System snapshot, kung gusto, gusto nyo matutunan yan. And, driver manager. Try lang natin i-launch yung driver manager and then looking for drivers. So, additional and proprietary drivers. So, looking for drivers. So, wait lang natin. So, unlike kanina habang ini-install natin using VM we're workstation uh, medyo laggy yung ating pag-install but now upon installation completion at nagagamit natin yung ating Linux is very okay naman siya. Medyo mabilis naman siya. And then update manager, try lang natin yung update manager, try natin i-launch. So welcome to the update manager, security updates, software updates, and system snapshots. So click natin yung okay. I think walang available na update dito or um, mag-scan pa siya via online So, a new version of the update manager is available. So, uh, bali pala ang i-update ay eh yung mismo application ng update manager. So, pwede tayong i-apply yung update. But, uh, para hindi makonsume yung time, is close lang natin yan. And, system settings. Okay. So, last na, tingnan natin yung system settings. Ayan. Yung mga control center. Parang yung control panel, panel sa Microsoft Office. No, andyan yung administrator, yung hardware, internet and network, look and feel. Oops. And then, yung personal. Okay? So, kung paano mo i-adjust, I think, yung uh, pinaka-looks ng iyong uh, system panlabas. So, i na natin ito. Tingnan lang natin kapag kinlik natin to kung meron siya. So, ito yung mapapansin natin parang Windows 10 ng Microsoft uh, operating system ng Windows. So, ito yung mga iilan sa mga application na naka-install dito sa Linux Mint 2.1, 21.3. So, web browser natin, mail client, yung Pix, music player, may calculator, text editor, sound and terminal. System monitor. Tignan natin yung system monitor natin. So, ito yung pinaka-task manager niya. So, CPU natin, 1 and 2. So, alos 4.1 to 6.9 lang naglalaro yung paggamit niya ng CPU history. And yung memory natin is 1.1 GB of 3.8. So, medyo okay to. At uh, hindi siya masyadong kukonsume co ng memory natin. So, hindi niya masyado pababagalin yung ating system as long as very minimal lang yung mga I install natin yung mga application. How about the system? Ito yung pinaka-information ng ating system. So, ito yung name natin and then yung edition ng Linux Mint. Yung hardware memory natin, processor using uh, Windows PC and then yung graphics natin yung mga processes natin. Ito yung mga application, even background application na ginagamit niya. Resources and file system Okay, so very nice. And then, tayo natin itong browser niya. So, Firefox, ang gamit niya na web browser by default. Pero, ang ganda ng kanyang icon dito. Okay, so, magandang tingnan yung Uh, Linux Mint. Okay, close na natin to. How about the folder? So, ito yung folder natin. So, very unique din yung mga uh, design ng mga folder niya. And even yung trash. Parang nakakita ka ng uh, Mac, no? And then, sa bandang baba, dito, yung Bluetooth natin. And I think ito, uh, baka antivirus ito. Or, update manager pala. I'm sorry. And, how about this one? Tingnan natin. System reports. Okay. So, ito yung mga system logs or crash reports. And, yung mga system information natin. And then, yung date, yung volume. Okay. And then, uh, yung hard disk natin. Meron tayong 100 gigabytes na ginagamit dito. And, yun. Yung resources pala. And then, okay. Nasa labas na pala tayo ng... Uh, Linux operating system. So, so far, napagadang tingnan ng Linux Mint, no? Uh, mate na in-install natin dito sa ating virtual uh, workstation. And, anyway, guys, uh, tatapusin natin yung video natin for today. If you have any question or request, just comment it down on our comment box below and I'm so happy na marinig kung ano ang inyong mga comment or suggestion o yung mga gusto nyo malaman regarding sa uh, computer world. And I hope I can help you in the next video. Once again, thank you very much for watching at tapos mo yung video natin ngayon. Ingat kayo, stay safe and God bless you.